Ako si Anjo. Kagaya ng iba ay gusto ko ring magbahagi ng mga kwentong katatakutan. Nangyari ito mahigit 6 na dekada na ang nakaraan sa bayan ng San Miguel, sa Iloilo. Karanasan pa ito ng lolo ko. Natawagin na lamang natin sa pangalang Lolo Sandro. Para maging maayos at detalyado ang pagsasalaysay, isusulat ko ito sa katauhan ni Lolo. Payak kaming namumuhay sa bayan ng San Miguel. Paghahabi ng amakan na binibiladan ng palay at paggawa ng mga sawali at basket, at kahit na ano pang kagamitan sa loob ng bahay na gawa sa kawayan, ang trabaho ng aking ama at ina. Sila sina Leo at Greta. Minana pa nila ang gawain na ito sa aking lolo at lola. Si Lolo Canlas at Lola Veron. Ang aking Lola Veron ay namayapa noong ipinanganak ako ni Mama. Sa kung anong dahilan, ay hindi sinasabi nila nanay at tatay, maging si Lolo. Yun bang ayaw nilang pag-usapan pa kung bakit namatay si Lola? Bata pa lamang ako ay nakita ko ng may alaga si Lolo na kulay itim na baboy, na kung tawagin sa amin ay Bisaya. Babae ito, pero ni minsan ay hindi ko man lamang itong nakitang nabuntis at nanganak noon. Hindi ko din alam kung ano ang pinapakain ni Lolo sa baboy. Ayaw niyang bigyan namin ito ng pagkain. Kung ano ang nilalaman ng alagang baboy ni Lolo sa kababalaghan na naranasan ng aking pamilya at ng iba pa naming kalugar, malalaman ninyo sa pagpapatuloy ng kwentong ito. Nang mga panahon din na ito ay 2 pa lamang kaming magkapatid. Ako ang panganay at ang sumunod sa akin ay babae, si Karina. Sa aming 2 nakaatas ang pagpapakain sa aming mga alagang hayop. Bago kami pumasok sa eskwelahan sa umaga at sa pag-uwi namin sa hapon. 13 taong gulang na ako ng mga panahon na ito, habang si Karina naman ay 8 taong gulang pa lamang. Dahil sa layo namin noon sa eskwelahan kaya nahuli kami sa pag-aaral. Ganun pa man ay normal lamang ng mga panahon na yon dahil kung hindi malayo sa eskwelahan ang bahay ng mga tao, ay nang dahil naman sa kahirapan, hindi nakakapag-aral. Ako ay hindi ko masasabing nakaranas ng kahirapan dahil sa malakas ang kita ni tatay sa kanyang kabuhayan. Sa lugar namin ay may mga kaibigan kami ni Karina, ang magkapatid na sina Trina at Dexter, at ang anak ng kapitbahay namin na mag-asawang Mang Ando at Aling Fina, na sina Remy, Cesar at Neri. Magkaedad lamang kami ni Trina at Cesar, kaya't kaming 3 ang laging magkakasama dahil medyo may pagkalalaki ang ugali ni Trina. Ganun pa man ay may kalayuan ang bahay nila Trina sa bahay namin dahil ang bahay namin ay malapit lamang sa kalsada noon at hindi pa sementado, habang ang bahay naman nila Trina ay nasa gitna ng palayan. Ang ama niya na si Mang Banoy ang katulong ni tatay sa paggawa ng mga produkto na binibenta ni tatay noon, habang si Mang Banoy naman ay binabayaran niya araw-araw ng 50 pesos. Mas mataas sa sahura ng mga tao na noon ay 30 pesos lamang. Habang ang ina naman nila na si Aling Tesha ay nagtatanim kapag may nagpapatanim sa kanya. Paminsan-minsan ay siya rin ang tinatawag ni nanay kapag kailangan niya ng katulong sa mga gawain niya sa kanyang garden ng mga gulay at halaman. Isang araw habang naglalakad kami papunta sa eskwelahan, ay nagkwento si Trina na may aswang daw na paikot-ikot sa bahay nila kagabi dahil may sakit ang kanyang kapatid na si Dexter. Mabuti na lang sanay si tatay sa pagtaboy sa mga aswang. Siguro kung hindi, tinangay na nun yung kapatid ko. Pagkikwento pa ni Trina. Tinanong ko naman siya kung nakita niya bang itsura ng nilalang. Pero ayon sa kanya hindi. Dahil natatakot siyang sumilip sa bintana kung saan naroroon ang humuhuning yon. Dahil bata pa ay nagdulot yon ng katatakutan sa amin. Kinahaponan ay sabay-sabay kaming umuwi mula sa eskwelahan. 45 minutos ang kailangan naming lakarin bago kami makarating sa barangay kung saan kami nakatira. Nang paliko na kami sa daan papasok sa aming tinitirahan, nakasalubong namin ng matanda mag-asawa.
May dalang bayong ang matandang lalaki na parabang may laman na mabigat, habang ang matandang babae naman ay ngumisi nang nakita kami. Lalo na nang tumingin ito kay Karina, na noon ay siyang pinakamaliit sa aming tatlo. Hindi maganda ang klase ng pagtitig ng matanda, kaya kaagad kong hinawakan ang kamay ng kapatid ko. Mga bata, nakakaliw naman kayo. Saan kayo nakatira at sino ang mga magulang ninyo? Tanong sa amin ng babae habang nakangisi nun. Mga apo ko sila. Sigaw ni Lolo Canlas na noon ay nakasunod sa likuran ng mag-asawa. Dahil sa boses ni Lolo ay parabang nagulat at natakot ang mag-asawa. Dahil doon ay mabilis silang naglakad palayo sa amin. Nilampasan kami ng mag-asawang matanda. Pero bago pa man tuluyang lumayo ang mga ito, tiningnan nila kami ng masama. Animoy nagbabanta ang titig ng mag-asawa. Ganun pa man ay hindi na lamang namin pinansin ang mga ito. Nagpatuloy kami sa paglalakad, habang si Lolo naman ay nakasunod lamang sa aming likuran. Doon ko lamang napansin na kasama pala ni Lolo ang alaga niyang baboy na kulay itim. Animoy may isip ang baboy na nagpatiuna pa sa amin sa paglalakad, habang kami naman ay sumunod lamang sa alaga ni Lolo. Hanggang sa nakarating kami sa bahay. Si Lolo na ang naghatid kay Trina sa bahay nila. Medyo natagalan pa bago makabalik si Lolo sa bahay. Habang kami naman ni Karina kahit takot ay ginagawa pa rin naming pakainin ng mga alaga naming baboy at manok. Si tatay naman ay humahabi ng kawayan na gagawin niyang sawali at amakan. Dahil yun ang order sa kanya ng mga namimili. Pagkatapos naming pakainin ng mga alaga naming hayop, ay kaagad na rin kaming pumasok sa bahay. Kinuwento namin kay nanay ang nangyari sa daan. Halos hindi naman ito makapaniwala at hinanap pa ni nanay si Lolo. Sinabi naman namin na hinatid pa ni Lolo si Trina sa bahay nila. Kinuwento din namin kay nanay ang tungkol sa naranasan nila Trina nung gabi sa bahay nila noon. Napaisip naman si nanay tungkol sa sinabi namin sa kanya. Ayon kay nanay, matagal ng panahon na hindi namiminsala ang mga aswang. Kung namiminsala man ito ngayon, siguro nagkaroon ito ng sapat na lakas para sumugod ng ganon. Bilang bata na hindi sanay pagdating sa kababalagan ay hindi ko naintindihan kung ano ang ibig sabihin ni nanay noon. Kung kaya't sinabihan niya na lamang kami ni Karina na basta mag-ingat kung saan man kami pupunta, lalo na kapag nasa paaralan kami. Pinagbawalan niya rin kaming sumama sa aming mga kaibigan at makipaglaro sa labas ng eskwelahan. Maya-maya pa, narinig na namin ang boses ni Lolo sa labas ng bahay. Kausap na ni Lolo si tatay at pinag-uusapan nila ang tungkol sa nangyari sa kapatid ni Trina. Lalabas pa sana ako para makinig sa usapan ni tatay at Lolo. Pero dahil magtatakip silim na rin ang mga sandaling yon kaya pumasok na sa loob ng bahay si Lolo at tatay. Dito ay nalaman namin na totoo ang lahat ng kinwento sa amin ni Trina kaninang umaga. Natakot kami ni Karina sa aming narinig. Hindi namin inakala na totoo ang aswang. Ayon kay Lolo, ang mag-asawang matanda na nakasalubong namin kanina sa daan, yun ang mag-asawa. Mabuti na lamang at kaagad kong naramdaman ang kapahamakan na nasa paligid. Kung nagkataon na nahuli ako, baka mapahamak na rin ito mga apo ko. Wika ni Lolo kay nanay at tatay nun. Dahil sa sinabi ni Lolo ay sinabihan kami ni tatay na wag na muna kaming pumasok sa eskwela. Pero hindi pumayag si nanay. Sa halip ay sinabihan niya si tatay na ihatid kami ni tatay sa eskwelahan at susunduin naman pauwi nun. Sinabi naman ni tatay na hindi sa lahat ng oras ay magagawa niya kaming sunduin. Paano kung sa malayong lugar ako magdi-deliver, sino ang susundo sa mga bata? Matanda na si Tatay Greta kaya hindi na siya maaaring maglakad ng ganun kalayo. Wika ni tatay nun. Kami naman ni Karina ay ayaw naming huminto sa pag-aaral. Nagwika na lamang kami kay tatay na hingian niya kami ng pangontra sa kaibigan niyang albularyo. Nang sa ganon ay ligtas kami makakapasok sa eskwela at makauwi sa hapon. Dahil sa sinabi ko kay tatay ay sumagot na si Lolo na siya na ang bahala na humingi ng pangontra. Nagpasalamat kami ni Karina kay Lolo.
Hindi na kami hihinto sa pag-aaral. Sinabihan na rin namin si Lolo na hingian niya rin ng pangontra ang kaibigan namin na si Trina noon. Kasama na si Remy at Cesar. Tumango si Lolo sa sinabi namin sa kanya. Kasunod nito ay pinaglinis na kami ni Nanay ng katawan namin nang sa ganun ay makakain na kami ng hapunan. Sa likuran ng bahay namin ay may tadyaw na iniipunan namin ng tubig. Doon din kami naglilinis ng katawan tuwing magtatakip silim na. Nakagawian ko na habang naglilinis ng katawan ay nakahubad ako ng damit. Nang walang ano-ano, bigla na lamang akong nakaramdama nang para bang may humablot sa likuran ko. Kasunod nito ay nakaramdam ako ng hapdi sa likuran. Pagkatapos noon ay bigla na lamang sumigaw si Karina at ang igik ng baboy na tila ba may kinaharap na nilalang. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari pero nagising na lamang ako na nasa harapan ko na si Lolo kasama ang isang babae na may edad na. Tinawag ni Nanay ang babae sa pangalang Manang Purisima. Gumalaw ako at naramdaman ko na masakit pa rin ang sugat na natamo ko sa likod. Hindi ko alam kung ano ang nangyari at saan nanggaling ang sugat ko na yon. Kaya nagtanong ako kay Lolo. Muntik ka nang nabiktima ng aswang, apo. Mabuti na lang at mabilis ang lola mo. Esteng, alaga akong baboy na sagipin ka. Wika ni Lolo. Nagulat naman ako nang binanggit niya si Lola gayong matagal na itong pumanaw. Ganun pa man ay hindi pa malinaw sa akin kung ano ang sinasabi niya dahil sa nahihilo pang pakiramdam ko. Kaya muli ko na lamang ipinikit ang mga mata ko at kinabukasan na nagising ako. Naroroon pa rin sa bahay ang albularya nang nagising ako noon. Ayon kay Nanay ay tinitingnan pa niya ako kung ano ang kalagayan ko dahil sa natamo kong sugat kagabi. Habang si Karina naman ay hindi pumasok sa eskwela ng araw na yon. Nalaman ko na lamang din na maging ang kaibigan namin na si Trina ay hindi din pumasok sa eskwela. Maging ang kapatid niya na si Dexter ay tiningnan din ng albularya. Dahil medyo maayos ng pakiramdam ko ng araw na ito kaya nagawa ko ng bumangon at lumabas. May bindahe pa rin ako sa likod dahil medyo sariwa pang sugat. Si Tatay naman ay ipinagpaliban muna ang paghahabi ng kawayan para gawing sawali at amakan. Inuna muna nilang ginawa ni Lolo ang paliguan namin na nasa labas mismo ng aming kusina. Pero sa pagkakataong ito ay may dingding na at bubong nun. Gawa sa pawid ang bubong at binalot nila ito ng lambat nang sa ganon ay hindi madaling tangay ng hangin. O hindi kaya ay baklasin ng mga nilalang, partikular ng aswang. Dumating naman ang ama ni Trina para tumulong nun. Sinabi naman ni Tatay na pagkatapos nilang gawin ang bahay ay gagawin din nila ang kusina ng bahay nila Trina. Nang sa ganon ay maging ligtas din sila sa pananalanta ng nilalang. Bakit kaya nagsimula na namang manalanta mga nilalang preno? Tanong ni Mang Banoy kay Tatay habang gumagawa sila ng dingding ng aming paliguan. Ay naman kay Tatay ay hindi niya alam. Si Lolo naman ay nagwika ng kanyang haka-haka na baka nagpaparami na namang lahi ang mga nilalang na ito. At para magawa yun ay kailangan nilang mangbiktima ng mga inosenteng tao. Hinala ko na bagong yanggaw ang nagbabalak na mambiktima ng apo ko kagabi. Napaka-agresibo. Mukhang hindi niya pa alam ang kanyang ginagawa. Sabi ni Lolo. Mataman lang naman akong nakinig sa kanilang usapan. Ganun pa man ay takot ako at iniisip ka na huminto na muna sa pag-aaral. Walang ano-ano ay pumunta si Karina sa kusina at nanood din ng ginagawa nila Tatay. Sinabi nito sa akin na gusto niyang huminto din muna sa pagpasok. Takot ito sa aswang at ayaw niyang mangyari din sa kanya ang nangyari sa akin noon. Hinanap ko naman kung nasaan si Manang Purisima. Ayon kay Karina ay umalis muna para punta ng bahay nila Trina dahil wala silang kasama sa bahay nila noon. Saktong tanghalian na nang natapos ang paggawa ng paliguan namin sa kusina. Pinakain na muna sila ni Nanay ng tanghalian bago pa man sila pumunta sa bahay nila Mang Banoy para doon naman magkumpuni ng mga sirang bahagi ng kanilang bahay. Kabilang na doon ang bubong sa kanilang kusina. Medyo emosyonal pa si Mang Banoy habang nagsasalita na mula noon si Tatay lang ang tumutulong sa pamilya nila. Ayon pa sa kanya,
na wala ni isa man lamang sa pamilya niya ang tumutulong sa kanila noon. Dahil siguro mahirap lamang sila. Si tatay naman ay dinaan na lamang sa biro ang pakikipag-usap niya kay Mang Banoy. Ayaw kasi ni tatay ng masyadong emosyonal sa pakikipag-usap. Pero natahimik kami nang nagwika si Mang Banoy tungkol sa kanyang tiyahin na nakatira sa kabilang barangay. Hindi sa sinisiraan ko yung pamilya ko pero may kutob ako na baka nayanggaw yung tiyahin ko ng biyanan ng kuno-kunong aswang. Wika ni Manong Banoy. Natigilan kami sa sinabi niya. Hindi ni tatay inakala na ganun ang sasabihin niya sa kanyang tiyahin. Si lolo naman ay tinanong siya kung anong itsura ng biyanan ng kanyang tiyahin noon. Isinalarawan naman ni Mang Banoy ang itsura ng babae. Napaisip ako dahil tila ba pamilyar sa akin ang itsura ng matandang yon na isinalarawan ni Mang Banoy. Pero hindi ko matandaan kung saang lugar ko nakita ang matandang ito. Hanggang sa napagpasyanan nila tatay na pumunta sa bahay nila Trina, nang sa ganoon ay magawa na rin nila ang kusina ng bahay nila noon. Sumama si tatay at lolo kina Mang Banoy. Natakot naman si nanay na maiwan kami nang wala kaming kasamang lalaki. Pero nawala ang takot niya nang pumasok sa kusina ng bahay ang alagang baboy ni Lolo Canlas. Bumalik ang kurisidad ko sa alaga ni Lolo. Nang nakita ni Lolo na nasa loob na ng bahay ang kanyang alagang baboy, ay kaagad na silang umalis at pumunta na sa bahay nila Trina. Kami naman ay hindi na pinalabas ni nanay sa bahay noon. Sumapit ang 5:00 ng hapon, pero hindi pa rin nakauwi si Lolo. May nakita si Karina na matandang babae sa labas ng aming bakuran. Nakatingin ito sa loob ng bahay. Sinarado ni nanay ang pinto at nakasilip lamang kami sa maliit na siwang ng bintana. Nang walang ano-ano, bigla na lamang may sumunggab sa babae na nasa labas nun. Malakas na humiyaw ang babae, pero ang nakakakilabot ay hindi boses ng tao ang narinig namin. Boses yun ng kambing na animoy nagtatawag ng kanyang kasamaan. Pero muli lang itong sinalakay ng alagang baboy ni Lolo. Manghang-mangha ako sa nakita ko. Kinakausap ko si Karina at nanay. Pero nagtataka ako dahil hindi man lang nila ako sinasagot. Ang buong akala ko ay iniwan na nila ako pero nang lumingon ako para hanapin sila, nagtaka ako dahil nakita ko na masarap ang tulog ni nanay at ni Karina. Nang binalik ko ng paningin ko sa labas ng bahay, ay wala na akong nakitang kung anumang nilalang nun. Banayad ng ihip ng hangin na animoy nagbabadya ng pag-ulan. Hindi nagtagal, narinig ko na ang boses ni tatay at lolo na pauwi na. Nang nakapasok na sila sa bahay ay maging sila man ay nagtataka kung bakit himbing na himbing si nanay at Karina sa pagtulog nun. Gayong maaga pa lang naman ang mga oras na ito. Gigisingin ko na sana sila pero hindi na ako pinayagan ni Lolo. Kinabukasan nang nagising si nanay at Karina. Nagreklamo pang kapatid ko na ayon sa kanya ay gutom na gutom siya. Kaya kaagad na itong dumiretso sa pagkainan. Mabuti na lamang at nakapagluto na rin si tatay ng almusal. Ako naman normal lang na nagising ng araw na ito. Halos wala akong maalala. Pero habang lumilipas ang oras ay bumabalik sa akin kung ano ang nangyari noong nagdaang gabi. Tinanong ko naman si tatay kung anong nangyari, kung bakit natagalan sila sa pag-uwi nun. Marami ang kailangang ayusin sa bahay nila Banoy, anak. Ayon kay tatay ay marami ng butas ang dingding ng kanilang bahay. Ginamot din ni Manang Purisima ang kapatid ni Trina dahil sinisimulan na itong biktimahin ng mga aswang. Mabuti na lamang at kahit papano, naging maagap si Mang Banoy at pinalibutan niya ng pangontra ang kanilang tahanan noon. Dahil doon ay hindi magawa-gawa ng aswang na makapasok sa bahay nila, lalo na at bagong yanggaw lamang ang aswang na nanggugulo sa aming lugar. Ilang sandali pa ay may tumawag sa labas ng bahay. Nang tingnan namin ito, nakita ko ang isa pa sa kalugar namin na si Aling Fina, nanay ng kaibigan ko na si Cesar. Humihingi ito ng tulong na hanapin ang kapatid ni Cesar na si Ronel.
Kaagad namang nagtanong si Lolo kung ano ang nangyari sa kanyang anak. Mangyak-nyak na nagsumbong ang ginang na inutusan lamang nila ito kagabi na bumili ng betchen sa tindahan, pero hindi na nakauwi pa. Buong gabi silang hindi nakatulog dahil sa paghahanap sa kanilang anak. Dahil doon ay tumulong naman sila Lolo at Tatay sa paghahanap nun, pero hindi nila makita ang bata. Nang sumapit ang tanghali na hindi pa rin nila mahanap si Ronel, nakisali na si Manang Purisima, habang kami naman ay naghintay na lamang sa bahay nun. Tahimik ang paligid ng mga oras na ito. Animoy walang katao-tao na dumadaan sa labas ng bahay. 3:00 ng hapon. Umuwing pagod sila Tatay at Lolo. Halata na rin ang galit at lungkot sa mukha ni Lolo nun, habang si Tatay naman ay bakas ang takot at galit sa kanyang mukha. Kailangan na muna namin umanong lumiban sa klase. Hindi niyo pa rin ba nakita si Ronel, Tay? Pumuntong hininga si Tatay bago malungkot na nagwika na nakita na nila ito, pero nakalublob na sa kanal na dinadaluyan ng tubig papunta sa mga palayan. Walang buhay at sa palagay nila ay kagabi pa yun binawian. Nung una wala kaming nakitang sugat o anumang pinsala sa katawan ng bata. Pero nung nag-usal na ng orasyon si Manang Purisima, doon na namin nakita yung dinanas ni Ronel. Pagkikwento ni Tatay, wakwak umano ang tiyan ng kapatid ni Cesar. Nawawala ang laman nito at ang ilang bahagi ng katawan. Animoy hiniwa ang laman ng bata gamit ang kung anumang matalas na bagay. Hindi pantay-pantay ang uri ng paghiwa kaya sigurado sila na hindi patalim ang ginamit noon. Nagtataka naman ako kung ano ang ibig sabihin ni Tatay pero nalinawan ako nang sinabi ni Lolo na aswang ang may kagagawan sa pagpatay sa kapatid ni Cesar. Mas natakot akong pumasok sa eskwelahan nang malaman ko ang nangyari kay Ronel. Lalo na nang sinabi ni Lolo na mas mahihirapan silang hulihin ng aswang ngayong nagawa na nitong makakain ng laman ng tao. Sinabi niya na lalo nang lalakas ang nilalang at maging aktibo na ang pandama at pandinig nito, maging ang kanyang paningin. Dahil doon ay abot-abot ang panalangin ko na sana'y mahuli na nila ang aswang sa lalong madaling panahon bago pa man ito makapaminsala sa iba pang kabahayan. Ilang sandali pa ay nakita ko si Nanay na nanghihinang umupo sa upuan nun. Namumutla ito at tila ba may iniindang karamdaman. Dali-dali naman siyang sinaklolohan ni Tatay. Dito ay nagwika si Nanay na hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Kaya kaagad namang nagtanong si Tatay kung ano ang problema at kung may nakain ba ito na ikinasama ng kanyang sikmura. Umiling na lamang si Nanay hanggang sa nagwika ito ng, "Baka buntis ako. 2 buwan nang hindi dumadating yung buwan ng dalaw ko." Kunot noon namang nagkatinginan kami ni Karina. Hindi namin naintindihan kung anong ibig sabihin ni Nanay pero naliwanagan naman kami ng sinabi ni Tatay na buntis nga ito. Nakaramdam kami ng saya dahil matagal na namin gustong magkaroon ng isa pang kapatid. Sinabi naman ni Lolo na nabuntis si Nanay sa maling pagkakataon. Lalong-lalo na at may nangyaring hindi maganda sa lugar namin. Ayon pa kay Lolo na malamang ang ipinagbubuntis ni Nanay ang dahilan. Kaya pumunta ang aswang sa bahay namin kagabi. Mabuti na lamang at naroroon ang alaga niyang baboy kaya nagawa kami nitong bantayan. Dito na bumalik sa akin ang sinabi ni Lolo kahapon. Sinabi niyang si Lola ang baboy na kanyang alaga. Bagay na nagpagulo talaga sa isipan ko. Ganun pa man ay hindi ko alam kung paano ko yun itatanong kay Lolo. Nanatili lamang akong tahimik habang nakatingin kay Nanay. Muling sinabi ni Tatay kay Nanay na hindi na muna kami papasok ni Karina sa eskwela hanggat hindi pa nahuli ang aswang nun. Hindi na lamang umimik pa si Nanay at tanging pagtango na lamang ang naisagot niya kay Tatay. Ako naman ay sinabihan na ni Lolo na titingnan niya ang sugat sa likuran ko. Nang makita niya kung namumula pa rin ba ito, tuyo na. Nakahinga ako ng maluwag nang sinabi ni Lolo na humihilom na ang sugat ko. Sinabihan niya rin ako na mag-ingat na sa susunod. Huwag na akong maligo ng hubad sa labas ng bahay. Hindi na, Pulo.
May paliguan na tayo sa kusina kaya ligtas na kami ni Karina. Tinanong ko si Lolo kung nasaan na si Manang Purisima. Nagwika naman ito na nasa bahay nila Cesar. Inaagabayan ng mag-anak ng tamang paglilibing sa katawan ng kanilang anak nun. Sinabi ni Lolo na hindi na maaaring iburur pa si Ronel gayong lasog-lasog na ang katawan niya. Kaya kailangan nilang pabenditahan iyon sa pari nang sa ganun kagad na mailibing ang katawan ni Ronel ng mismong araw din na yon. Tumango na lamang ako sa sinabi ni Lolo. Gusto ko rin na sana mahuli ng aswang nang sa ganun makapamuhay na kami ng matiwasay. Nang maayos ng pakiramdam ni Nanay ay nagpaalam si Tatay na pupunta na muna sa bahay nila Cesar. Tutulong ito sa pamilya nito para sa maayos na libing ng kapatid ng kaibigan ko. Gusto ko man sumama ay hindi ko magawa. Hindi ako pinayagan ni Tatay. Ayon sa kanya ay baka nasa paligid lamang ang aswang at baka sa susunod ay hindi lang sugat sa likod ang mata mo ko, kundi mas malala pa doon. Pinayagan naman ni Nanay si Tatay, pero si Lolo ay nagpaiwan na sa bahay nun. Malapit nang magtakip silim kaya kailangan namin ng kasama sa bahay, lalo na at nalaman namin na buntis si Nanay nun. Hindi sapat na ang alagang baboy lamang ni Lolo ang magbantay sa amin sa bahay. Kailangan din namin ng matanda at malakas. Dahil si Lolo ang may alam sa lihim na karunungan kaya siya ang nagpaiwan sa bahay. Total ay naroroon naman si Manang Purisima na siyang tutulong sa mag-anak kung sakaling salakayin man sila ng aswang. Marami ang rumorondang tanad ng hapon na yon hanggang gabi. Hindi nila hahayaan na may mabiktima pang muli ang nilalang sa aming lugar. Sa sementeryo pa rin ililibing ang labi ni Ronel. Kaya sa bayan talaga sila pupunta. Doon lang yung sementeryo Wala sa barangay namin. Hindi lahat ng tao ay sumama sa sementeryo nun. Ang iba ay naiwan dahil kailangan nilang rumonda para bantayan kung sasalakay bang nilalang. Sumapit ang 10:00 ng gabi. Wala pa rin si Tatay at Manang Purisima. Nagsimula na kaming mag-alala. Nagsimula na rin kaming makaramdam ng hindi kaaya-aya sa paligid. Tila ba bumigat ang ihip ng hangin at naging maalinsangan ng paligid noon. Maya-maya pa ay may mga ingay na kaming naririnig. Unang nag-ingay sa kabilang bahagi ng lugar, kung saan malapit ang bahay nila Cesar. Hanggang sa para bang lumalapit ng ingay malapit sa lugar namin. Ilang sandali pa ay biglang hinablot ni Lolo Canlas ang buntot ng pagi na nakasabit lamang malapit sa pintuan ng aming kusina. Kasunod nito ay ang pagwika niya sa amin ng, "Diyan lang kayo sa loob ha. Huwag na huwag kayong lumabas o bumukas man lamang ng bintana at pintuan." Alanganin naman akong tumango sa sinabi ni Lolo. Habang si Karina naman ay nakabuntot na kay Nanay, kung saan pupunta si Nanay ay doon din nakasunod si Karina. Nagalit si Nanay. Sinabihan siya na umupo na lamang sa sofa at tumabi sa akin. Dahil sa takot ay sunod pa rin ang sunod si Karina kay Nanay. Dahil doon, napilitan na lamang na umupo si Nanay sa sofa, kaya umupo na rin si Karina. Hanggang sa nakatulog na lamang ito habang nakakandong kay Nanay noon. Ilang sandali pa ay may narinig kaming mga pagaspas ng pakpak ng animoy dambuhalang ibon. Kasunod nito ay ang pagkarinig ko ng pag-igik ng alagang baboy ni Lolo na para bang may sinugod itong nilalang. Narinig ko rin yung pagwasiwas ni Lolo ng buntot ng pagi. Humiyaw ang hayop na hindi ko alam kung ano. Parang boses ng ibong uwak at tunog ng kambing noon. Hanggang sa yon, narinig kong muli ang pag-igik ng baboy na alaga ni Lolo. Muli na namang humiyaw ang nilalang. Pero sa pagkakataong ito ay boses na ito na tila ba nagmula sa ilalim ng lupa. Malalim na animoy pinaghalong boses ng babae at lalaki yon. Maya-maya pa, narinig ko na ang boses ng mga tao na paparating. Kasama na doon ang boses ni Tatay at Manang Purisima. Narinig ko pa na huminto ang mga ito sa labas ng aming bakuran. Kasunod ay ang tinig na animoy orasyon ng mga katagang hindi ko maintindihan. Nasa 5 minuto ko yung narinig at walang ano-ano ay ang hiyaw ng nilalang sa boses ng babae. Walang ano-ano ay nagwika si Manang Purisima ng,
Kayo nang bahala sa babaeng yan. Hindi na yan makakapaminsala kahit kailan. Binasag ko na yung bertud ng kanyang pagiging aswang. Ikinalulungkot ko kung sino man ang taong nayanggaw ng aswang na ito. Mamamatay siya kasabay ng pagpatay ng taong nagtanim sa kanya ng bertud. Mahabang wika ni Manang Purisima sa mga taong naroroon. Narinig ko naman na nakipag-usap pa si Manang Purisima sa mga tao sa labas noon. Nagpasalamat sa kanya mga taong ito. Narinig ko rin na kasama nilang ama ni Cesar na si Anu. Maya-maya nagsialisa na mga tao. Pumasok naman sila tatay, lolo at Manang Purisima. Doon ko pa lamang binuksan ang pintuan. Kagad ko namang nakita si tatay at lolo. Kasunod nila si Manang Purisima. Tinanong ako ni tatay kung bakit hindi pa ako natutulog noon. Binabantayan ko si nanay at Karina, tay. Dito na sila sa upuan sa sala nakatulog eh. Sinabi ni tatay na maaari na kaming bumalik ni Karina sa pag-aaral dahil wala na umano ang mga nilalang. Kinabukasan maaga pa lamang ay pumunta sa bahay si Trina, kasama ang kanyang ama na si Mang Banoy. Huminingi ito ng tawa dahil hindi ito nakasama kagabi sa pagtugis sa nilalang dahil walang kasamang kanyang mag-iina sa bahay. Bago matapos ang araw, nabalitaan namin sa isa sa kabarangay namin ang namatay. Ayon kay tatay ay yun na ang pinaghihinalaan nilang aswang. Pero hindi naman nila makausap ng personal ang pamilya ng taong yun dahil hindi nakikipag-usap sa kanila ito. Muli kaming nakapag-aral ng maayos na walang kinatatakutan. Lalong-lalo na ang aswang.